manok dito, mga alaga. Ayan. Oh, ikaw. Hoy, kakain ka rin ng patok, ha? Ha? Happy Mother's Day sa aking mahal kong mama, Mama Lilia, at sa aking mga tita, at sa lahat ng ina sa mundo. Happy Mother's Day po. God bless po sa inyo lahat. Bibili na tayo ng handa. Hello, shout out. Happy Mother's Day. Ayan, tia, Happy Mother's Day po. Ayan, vlog na yan. Ito, tiyo, yan. Live na to, live na. Bibili tayo ng ano ngayon, panghanda. At mag-swimming tayo. So yan yung bahay nila rito, napakaganda syempre. At ang bakuran, yan. So tara, bibili na tayo ng panghanda. Yan. Hindi na tayo mag-helmet, tol? Ikaw nang bahala? Oh. Ay, Bibi! Ang Tisay! Balik ka, Tisay. Let's go. Tol, tara! Tayo ay sasakay na sa ating motor na ADV 160. Bibili tayo ng pang spaghetti. Tayo ay maliligo sa dagat. Kasama sila auntie ng aking kasama na si Utol yan. Auntie niya yan, at saka tito niya. Kapatid ng kanyang tatay. So, let's go. Pala yung kanyang bakuran, gandulo. Yan, at nangungulit na naman tong isa. Save more. Let's try ba? Simulan na paghihiwa. Simulan na ang paghihiwa. Huwag masyado itutok sampa. Baka ma-discover. Hotdog, tapos ano to? Corn beef tsaka ano? Condense. At ang fiesta spaghetti. Ang cake. Yan. Siga na rin to. So magkisiga ngayon tayo. Siga ngayon tayo. Nagsain na tayo para sa spaghetti. Sayang.
kami ng aking kaibigan. May isang player. Varsity yan dito. Kumain na ba? So yun, kakainan na nga rito. Smile, ang dilim na. Ang dilim na tuloy. Doon na lang yung nakikita sa akin eh. Oh. Ay, medyo. Yan, ito na yung handa. Niluto ni ate ano. Ni ate chef. Wow, sarap. Uy, halidog dyan! Tol, kain na tayo. Ayun, sarap. Ayun. Yung cake, di pala tayo nakabili ng ano, kandila, no? Ikaw mag-atitiyan ng cake mo. Tago muna natin. Atiyo mo. Asa Ayala? Halika, ikaw mag-ate. Ito ka, tiyo. Sige na, Tia. Ito na. Isa lang mangyari ito, Tia. Nakalimuman ko, oh. Hi! Isay ng panarayo. Tago natin yung ano. Ayun ate, atiin mo na. Ikaw ang unang kakain. Happy Mother's Day. Yan. Paano to mag-iwa? Kahit anong hiwa. Diya pa, style pa pizza ko. Style pa pizza. Cross. Yeah. Tapos, cross ulit. Yan. Nabilihan ni Nunoy kay Tia Nelly para sa Mother's Day. Tapos, mag-iigo ulit. Nagpunta kami kanina sa cemetery. Nagpunta na namin sila Lola at saka si Lolo. Happy Mother's Day. Yan, tiyak. Ikaw nang unang kumain. Ikaw nang unang kumain. Wow! Ikaw ang unang kumain. Ayun ang plato. Ayun ang plato. Yan. Alin? Sayang din. Ay, di ba ni Kuya Chris? Yan. Hi, Kuya Chris. Dahil Mother's Day, may cake si Tia Nelly. Yan. Yeah. Kasi hindi lang yung pinakamaganda ako sa kanila sa hindi. Isay nga daw siya eh. Isay. Sabi niyo, di ba Rome? Hindi yan nakainom ka. Oh. Diyan nabibigyan ni si Willie kagandahan mo. Hindi ba yung Willie? Asawa ko. Hindi naman aasawain ako ni Be. Hindi ako maganda. Oh. Masurot siya si Willie sa karagom. Mahilig ka sa Ang bahay ni kasi doon sa gubat, parang gubat. Wait lang. Kapag umiyak, bibigyan. Sa Manila na. May Makikaalap na marami. Meron. Ano bang kanimo? Abroad. Simiyo kasi. Hindi Ka maniwala doon, abroad. Kanila pala yan, tindahan. Yun. Sa harap. Dati kasi sa loob yung tindahan. Yun. Hindi ka mabukas, pag matino na pag-iisip nito, tinaw pag nakita ko, di mamamansin yan. Sige, mag-spend ka na dito. Lagi na sa ngiti. Ang galing mo pala sumayaw. Punta Nakalimutan ko. dito. Nahiya din ako. Magpunta dito. Tagalog na, nahawa natin. Ay, ba't lagi may ganun? Binuyong mo. May mali ka. Ah, nag-Elsa siya. Ah, nag-Elsa siya. Halaman niya. Sala. Oo, op, natatapon. Dai, dai yun. Paday ba? Sabi ko sa'yo. Sariling tagay mo yan eh. Diba, dami-dami. Basan mo po ang... Uy! Ay, Kristen. Samayin. Masama daw. Nano? I-praise the Lord. Padaluyin ang banal na espiritu. Ibang espiritu na yan. Baka demonyo yung sumapit yan. Demonyo. Tama yun. Ikaw nga naman nagsasabi nun.
Ibang alak yung hinahandog. Tawagin mo na yung asawa niya. Tawagin. Tapusin mo na yan, Tero B. Ligo tayo. Ligo tayo. Tatlo lang tayo. Oo. Si Ernel, sama yan. Swimming. Tanggal ang init natin. Kahit 4 hours. 4 hours, you know? Oh, yun na yun. Oh, may dumating nating ano. Gari po yung ka na mabila. Buyog na. Bibigyan to siya sa buya. Gari nga. Asawa mo, Tol? Asawa mo? Dito yan sa... Yaw na si Garciwali ala, maka... Pade, turog. Yaya, ako din sa tindahan niyo. At paghahanap ka naman ang gal. Ay, dahil. Ano, Mother's Day, ano? Oh, Mother's Day. Happy Mother's Day, Happy Father's Ano? Wow! Ganon? Baka manipsik ng ano! Balat! Shitty! Ang creepy! Ayoko! Gagawin mo lang, oh. Ay, ano mo na lang. Buhay pa ba? Tapat mo. Oo, buhay yan. Takot. Sa gabi pala ito lumilitaw. Ganda, di ba? Oo. Ay! Mga kapinapala, welcome back again. Tayo ay nag-night swimming. At dahil may nakita tayo ng ating pinagmamalaking yaman ng karagatan. Ayan, no? Wow! Kiss ko. Ang laki pala talaga. Ang laki niya, no? Oo, ang laki niya. Sabi ko si ate. Sige na, ipa-video ka na, hawakan na. Like this? Handaan lang. Sige, ano yun mo? Ano mo sa ilalim? Hindi na siya, ano eh. Diba? Handaan lang. Yan. Wow! Dahil na natin, baka makita Down ka na. na. Ito na ba? Try na natin to. Kuha naman si paring Arnel. Pinaka-nagtipapito ng baka kayo ng ano. Sana all. Ilaw eh. Lalayo na natin to.